Saba naman kayo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Mercedes. Ang dami-dami namang lalaki dyan. Saka nandyan naman si Dimsy para sa'yo. Speaking of Dimsy pala. Halinin na at magsaya, dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Apay, kas di mo't itsuraan ni Dimsy. Namuryot samot ni Dimsy. Ay, wala namang makausap. Minsan na nga lang magbakasyon. Ganito pa. Nataka ako ni Andres to. Bakan to laki din nagipulong ng itrengin. Mas para naman. Hey, lanon Andres. May bayaw na magkama, bayawak. Manong baak, amom nangyari kini Dimsy. Amo ko, naudikan. Ay, kasday. Apay nga ta namuryot suna. Ano? Ulitin mo na dyan bagam? Mun manong baak, namuryot sunan, nakita tatay di kalsada. Noon niya lang ng kanuna tapos nagdungrit pa'y. Nakakita mo ka niya na bintaw. Tulong yan. Kabagbak lang karon di kalsada. Dinay, daya. Eh, ditakan, ta pangumang kitain. Awanti, tiwalak ta pagpropame. Apay niya tayo pinagkita na kanyak. Ang kurang. Andres! Halika muna dito! Himala. Ano ba nakating babaita? Bakit? Anong kailangan mo sa akin? Wala lang. Gusto ko lang na may kausap. Nakapagtoto ko. Dati-dati pag nakikita mo ako. Andres, nakita mo ba si Baak? Miss ko na kasi siya eh. Alam ko naman na ayaw niya akong kausapin. Ay, apa yan? Tuk sa ba na nga dimsik? Gusto ay yung bagana ni Bentaw.
Oy, Dimsey! Di ba ka toy? Nako. Delikado. Kuna ni Andres. Agpatulid lang. Natuluyan mga talagan. Mercedes, pwede ba ako humingi sa'yo ng favor? Ano yun, Andres? Pwede bang layuan mo na si Baak? Masaya na kasi yung kaibigan ko eh. Masaya? Ano yung sinasabi mo, Andres? Si Baak at Gunyang, sila na. Ano? Si Gunyan tsaka si Baak? Sila na? Yes! Tama ka sa narinig mo. Huwag kang mawala ng pag-asa, Mercedes. Ang dami-dami namang lalaki dyan. Saka nandyan naman si Dimsy para sa'yo. Speaking of Dimsy pala, alam mo ba si Dimsy? Gusto na niyang mawala dito sa mundong ito. Hindi ako papayag na mapunta lang si Baak kay Gunyang. Never, never. Nagmamahalan na sila Baak at Gunyang. At kita ko naman sa kanila na seryoso sila sa pagmamahalan nila eh. Ay, ganon? Okay. Hindi din sila magtatagal. Akin yung si Baak. Sige na, Mercedes, alis na ako. Hanapin ko pa si Baak. Nga pala, gusto mo sumama? Para makausap mo ng maayos si Baak. Ay, wag na. Pakisabi na lang kay Baak. Masaya ako na sila na. Ayan, ganyan dapat. Marami pa naman lalaki dyan. Andyan naman si Dimsy, napatay na patay sa'yo. Sige, yan ka na. Si Gunyang pa talaga yung napili mo ah. Ako na ang tagal na naghihintay sa'yo na mahalin mo. Siya pa talaga. Andyan na sila. Sasakupin na nila tayo. Magtago na kayo. Dapat mamuan ni Andres ate kasi nga napasama kini Dimsey. Oh, Dimsy, papanam. Kapag ka sa tetsura. Kapag kasta ka, nagrugit ka. Ay na, kasano ka nakalagmayatan ni Mercedes o kasta ka. Kapag ano tayo sa pulong, Dimsy? Saba na kayo. Andyan na sila. Marami sila. Oh, Dimsy, apa yang natin problema? Ano Andres, tama natin ni Dimsy. Oh, isa sama mapitatamling bagay. Taraitan ako. Tatalam. Darat ka! Hanggang na sila! Boy! Bigyan siya tatawanan! Naku, dabato na. Oh, Red Lock! Pasakan nyo! Sabahan ng Spartak na magtaraga bilang. Naku, Kartan!
Nako, hinto gaya na ba talaga dito? Maalis ka mo dito na. Nako. Tas pag ibakaw, binantayan na pa ka talagang dibsay. Ayos. Maglakit din. Yun lang. Kamu bumaba. Ina, dalam tayo.